Gusto mo bang masira ang iyong kidney? Ganito ang iyong gawin. Una, kumain ka lagi ng matataba at maalat na pagkain. Pangalawa, palagi kang kumain ng mga instant noodles. Pangatlo, laging uminom ng mga painkiller. Pang-apat, huwag mag-ehersisyo at maging madalang sa pag-inom ng tubig. Mahal naman, pinatatamaan mo na naman ako. Huwag mo nang panoorin yan. Mahal, wala naman sa lahi niyo ang may chronic kidney disease. Bakit naman iyan pa ang naging dulot ng kakulitan mo? Palagi ka naman naming pinapaalalahanan. Imbes na umiwas sa fast food, dinadalasan mo pa. Isinasabaw mo pa nga ang patis, toyo at bagoong. Kaya nga malakas ang loob ko na magkakain kasi alam kong wala sa lahi namin. Kaya hindi ako makapaniwala na may CKD ako. Oh, Mama, Papa, nagtatalo na naman kayo. Kaya aga-aga. Ikaw, Mama, magsisimula na yung dialysis mo. Hi, Ma! Sorry, kakauwi ko lang po. Nag-OT kasi ako sa trabaho. Ano, kamusta ka, Ma? Heto, nakita mo ba yung balat ko? Nanunuyot. Ganito palang side effect ng dialysis. Oo, Ma. Ganyan nga. Kaya, kainin mo yung mga gulay at prutas na binili ko, ha? Tapos, magpasama ka na kay Papa na mag-exercise. Kahit dito lang sa bahay. Teka, nasan pala si Papa? Umattend ng high school reunion. Ha? Iniwan ka mag-isa dito? Oo, anak. Hayaan mo na ang papa mo. Nagpaalam naman siya sa akin kaya pinayagan ko. Hindi na din talaga ako sumama. Bukod sa mapupuyat ako, ay mabigat din ang katawan ko. Ma, paano kung bigla na lang... Ay, nako. Bakit naman ganyan si Papa? Imbes na alalayan ka, mas inuna pa ang reunion. Anak, ngayon lang naman yan. Hindi naman palaging umaalis ang papa mo. Isa pa, ako lang naman ang may sakit. Hindi naman natin pwedeng pigilan na mag-enjoy kahit papaano ang papa mo. Ano ngayon lang? Pansin ko yung si Papa. Noong nakaraan taon pa yan paalis-alis dito. Lagi kang iniiwan. Tapos ikaw naman, kapag nabuburyo ka, kakain ka ng kakain ng mga bawal sa'yo. Hay, ang hirap magpalaki ng magulang. Eto namang si Teacher Dorothy ko ang init ng ulo. Huwag mong ibuntun sa akin yung inis mo sa mga estudyante mo. Naiinis lang ako kay Papa. Kasi iniiwan ka dito. Hayaan mo na, anak. Kailangan din naman ng tatay mo na maglibang. Gusto mo ba na parehas pa kaming alagain mo? Tapos, heto ka, ipagtatanggol mo na naman si Papa. Samahan mo na lang ako na maglakad-lakad para naman mabawasan ang isipin mo at kumalma kapag nakalanghap ka na ng sariwang hangin. Ma? Ma? Ma! Ma! Magising, Ma! Ma! Diyos ko! Ma! Papa! Saklo ng mga kapitbahay!
ambulansya! Si Karada, walang malay! Ito na, tinatawagan ko na! Nasaan ba si Papa? Ma! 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 Ma, lumaban ka please. Ma, kapit please, ma. Dear love, wala akong magawa kung hindi ang umiyak at magdasal sa loob ng ambulansya habang sinusugod si mama na walang malay. Minama na sa mukha, mataas ang presyon, namumutla. Tila ang mama ko naubos ng sigla, malambing at palatawa. Ay kabaligtaran ng sandali ngayon. Hindi ko kaya ang aking nakikita. Papa naman! Nasaan ka bang lupalop? Ma! Ma! Huwag mo akong iwan, please. Please, ma! Oh, ano Dorothy? Nakontak mo na ba si Mang Rupert? Hindi pa nga po eh. Tatagan mo ang loob mo, iha. Sige, mauna na muna kami. Hayaan mo kapag nakita namin ang papa mo, ibabalita namin agad ang nangyari. Maraming salamat po. Miss Kiambao? Yes po, Dok. Ako nga po. Kamusta po si Mama? Huwag ka mabibigla. Ikinalulungkot kong ibalita sa'yo, ilang beses namin siyang nirevive. Nag-seizure ng madaming beses ang pasyente. Meron din siyang chronic kidney disease. Ginawa namin lahat ng aming makakaya pero I'm very sorry. Time of death, 8:01. Dok! Dok, hindi! Imposible ito, Dok! Ang sigla ni Mama! Mag-uusap lang kami! Hinihintay pa niya akong magpamilya! Magkakaapo pa siya sa akin! Hindi! Hindi po ito totoo, Dok! Hindi! Hindi po ito totoo! Mama ko! Bakit mo ko iniwan? Mama! Anak! Anak ang mama mo! Anak, iniwan na tayo ng mama mo! Dear love, habang pinagmamasdan kong tumatangi si Papa, ay hindi ko maiwasang isipin kung totoo bang malungkot siya sa pagkawala ni Mama o nagpapanggap lamang. Hindi ko nararamdaman ng sinseridad sa kanyang galaw. O baka naman hindi lang talaga maalis sa aking isipan ang bagay na hindi ko dapat nakita. Dahil ng mga sandaling nakaratay sa karamdaman si Mama, si Papa naman ay may kinakalantaring iba. Sigurado ka bang walang tao dito? Makikiinom lang ako ng tubig pero bakit parang mas uhaw ka pa sa akin? Bakit kasi hanggang ngayon, dalaga ka pa. Hindi ka pa rin kumukupas. Ikaw pa rin ang Miss Campos na naging girlfriend ko. Uy, ano ka ba? Nakikiliti ako. Para kang wine. Habang tumatagal, lalong sumasarap. Dear
Dito natitira ang tita Pilita mo. Hindi na ako hihiling pa ng iba. Itrato mo lang siya ng maayos. Okay na sa akin. Sana ay maging maayos ang pakitungo natin sa isa't isa. May edad ka naman na at alam mo rin siguro na may mga pangangailangan ng papa mo na ako lang ang makapagbibigay. Dear love, tumahimik na lamang ako sa naging desisyon ni Papa. Kinimkim ko ang lahat ng aking nararamdaman. Bawat galit, bawat ngit-ngit, kanino ko ibabahagi ang laman ng puso ko? Wala na si Mama. Habang nililigpit ko ang iba pang gamit ni Mama, ay nakita ko ang liham niyang itinabi na ngayon ko lamang nabasa. Anak, alam kong nabibilang na lamang ang ilalagi ko sa mundong ito. Maniwala ka sa akin. Lumalaban ako para sa'yo dahil sa pangako ko na hihintayin kitang magkanobyo, magkaasawa, magkaanak. Pero ngayon pa lamang ay humihingi na ako ng tawad dahil hindi ko na matutupad ang alinman sa mga iyon. Huwag kang magtatampo sa akin dahil saglit lamang akong ipinahiram ng Diyos sa inyo. Isaisip mo na ako ang pinakamasaya sa mundo ng maging pamilya ko kayo at kung mabibigyan ng pagkakataon na ako ay mabuhay muli, ay kayo pa rin ang hihilingin ko sa Diyos na maging pamilya ko. Mahalin mo ang iyong ama. Piliin mo ang maging masaya. Mahal na mahal ko ang iyong ama at pinakamamahal kita. Marahil ay alam mo na rin ang ginagawa ng iyong ama. Sana mapatawad mo siya. Intindihin mo siya tulad ng pag-intindi ko sa kanya. Alam kong malungkot lamang siya at hindi niya kaya na nakikita ako sa ganitong kalagayan. Ang papa mo ang pinakaduwag na taong kilala ko. Ngunit wag mo siyang kagalitan. Maaga pa lang ay naulila na siya sa mga magulang. Hindi niya kaya ang mawalan. Naging mahina siya, oo. Ngunit ayoko din na maging siya ay mawala pa sa buhay mo. Ayokong magaya ka sa kanya na lumaking walang magulang. Kaya hayaan mo siyang magmahal muli. Alam mo ba na si Pilita ang first love ng papa mo? Masaya ako na nag-cruise muli ang kanilang landas. Dahil kay Pilita, ay naging panatag ang loob kong iwan ang papa mo. Alam kong hindi na siya malulungkot sa aking paglisan. Ikaw talaga ang inaalala ko. Pero tandaan mo na palagi akong nakasubaybay sa'yo sa tuwi-tuwi na. Mahal na mahal kita dahil ikaw ang nag-iisa kong anak. Dear love, hindi ko alam kung ano ang aking magiging reaksyon. Halo-halong inis, hinagpis, pagtataka, awa, pangunawa. Kaya wala akong nagawa, kundi ibuhos ang lahat ng aking nararamdaman. Sa pagluha ko, punong-puno ako ng lihim na buot sa mga pangyayari. Sa pangyayari sa buhay ko. Ngunit lahat ng yun, kahit pa paano ay naibsan. Ngunit kahit ganun pa man, ay patuloy pa rin na naglalaro sa aking isipan ang katanungang kung naging matatag kaya si Papa at sinamahan sa laban si Mama, ay hindi kaya siya bibitaw? Buhay pa kaya si Mama? Pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!